o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manya. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ni DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sang hapon. May hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag sa Western Visayas, kagkung sa rinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa nakompleto tutunan na Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga sa badong inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pagkop na kita tuptok na alis sa isang sining nga hapon. Kagita man ang pagkopdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Papatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel.
Makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalap na ang mga mainit nga balita. Just click, like, and share para malabot ang aton makoturan sa din man nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Disyembre 11, tuig 2021. Kag para sa atong Christmas countdown, 14 days to go before Christmas. Kaglito kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Provincial government sang Negros Occidental nagapanawagan nga hindi magamit sang o kung hindi magamit ang mga Negrosanon sang peke nga mga dokumento. Ang buong silingon sini ang nanungod ni sa mga pila ka mga travelers, no? Especially sa may mga peke nga mga vaccination card. Matapos ang nagligad man nga mga inadlaw, no, ang mga taga-norte itong lugar, no, mga banwa kag kasyudaran, no, may mga issues nga gingamit ang vaccination card o kung ginpike ang mga vaccination card sa syudad sang Bacolod, no, kag ginapatihan ining exclusive lang inaya sa ilang company, pero nakakuha sila sang vaccination card nga nagikan sa City Government of Bacolod. So, the provincial government nagahalong man kag naga-remind gid, no? Kung saan pa naga-warning gid mismong provincial government nga hindi tayo magpasugot, no? Nga magamit kita sa mga piki nga dokumento, no? Kabalo kita subong nga holiday season, te do dali ginitanan pauli, no? Kung gusto gitanan sa makapauli na. Because sa muning nga tinion, medyo naghalog-halog ng restriction sa mga pagsulundan naton, especially sa mga magapauli na diri sa aton. Naga-remind yun mismong provincial government nga paiway or maghalong kita sa paggamit sa mga piki nga mga dokumento. Kaya sa duga pa itong mga balita sa balita lokal, manubo nga level sang edukasyon, ginakangawaan sa mga eksperto sa negosyo. No, matapos nga gintumod sa pila ka mga eksperto sa nasyonal nga aspeto, because of this types sang education, o approach sang education subong, dako ang posibilidad nga sa pag-abot sang madason nga mga tinuig, no, kag sa future pagidbe, maapektuhan ang ekonomiya. Kaya nga, no, ato ni karon na tanawon, no, kagaton man ibla hibaloon, no, kung ano gid man ni ang madalom nga rason sa sining nga pagtan-aw man sa mga eksperto kaysa naman sa ila, no, because nga ang approach ng education subong is different sang nagligad ako sa mga pre-pandemic times, base maapektuhan, no, ang pagtrabaho sang mga nag-graduate subong, no. So may mga research ang pila ka mga eksperto. So pamatian ni karon, no, ang pananawan sa grupo sa mga mamumugon paagi sa Secretary General sang General Alliance of Workers Association nga sa kay Mr. Winnie Sancho. Kag sa duga pa ginato mga balita sa lokal, inaligar nobya sang drug convict arestado sa drug by bust sang Police Station 8. Ito yung hibalong taman na karoon ng dugang ang detalye sa patrol ko upod sa kay Bombolya ni Zel Minardo. Kagaduga pa ginatong balita sa lokal. Panibago naman nga kaso sang ginaligara suicide sa bahin sang Barangay Otso. Nagkibon taman na karoon kagabase man sa initial report sa mga kapulisan sa Police Station 2. Kag sa duga pa ginatong mga balita sa Balita National, pagklaro sa Department of Justice para sa terorista o kung para lang sa mga terorista ang anti-terror law. Anti-terror law o kung Republic Act 11479, isa na inikalay, no, nga may mga pila ka mga sections dire, no, ang ginakonsiderar nga unconstitutional, no, kagay sa Section 4, Section 11, may Section 25 kag Section 29. Ang Section 29 isa ini sa idalo man mismo, no, nga bahin sang siningalay nga halos tanan daw ginakahangawan kay mismo ang freedom of expressions, no, kung mabatian dra bi karon nga do ang tono mo da bi karon sa imo ni nga opinion, no, do tono bisag isa ka terorista at posibilidad man, no, nga base ikaw ang maredtag. No, so ang Department of Justice naghatag man sa ilang klarifikasyon kangaysa na silang ningalay, no, kagado medyo mainit isubong ang issue, especially sa
Pati gayon man kami may 37 ni ka mga petitions nga gin-file batok sa sini nga layi. Damo nga gusto tanang i-abolish ng anti-terror law, mera man iban nga may pila lang dira abi ka mga sections ang ilan ni nga kwaon man, no, or masiling kung saan pabala sa pinanghapos nga pulong na lang kung saan pa i-inactivate bala, no, do hindi dapat bala ipatuman ang sa sinabi nga mga sections sa nasiling ni nga layi. Well, gina-clarify sa Department of Justice nga ini ang para sa mga terorista. Ano ang mga terorista nga ginakonsiderar nga grupo nga terorista nga ginakonsiderar sa pungsod Pilipinas? Kaangay sang ISIS, no? Nadumduman nyo to ang sa Marawi, no? Kay ISIS inspired to nga grupo ang Mauti Group. Mga Daula Islamia, sila na makonsiderar pagid nga mga terorista. Kag ang New People's Army, no, isa na sila subong sa listahan sang mga nagapang terrorize o kun mga terorista. Kasi ito kapag itong mga balita sa nasyonal, sa sulod sa 4 kadlaw from December 9 o December 5 to December 9, nakaagom kita sang zero COVID case. Sang ang hindi maglubos 600 ka mga ospital suno sa Department of Health. Well, that's a big news, maayo ina siyang mga balita. Especially kagadako man siya nga impact sa mga hospitals, no? Kaangay sa amunibing nga mga results o sa mga data nga gin-release ng Department of Health. Well, 600 hospitals ang una, kabalo kita nga nagkakakulang gid ang mga bed capacity sa mga hospitals naton because of the COVID-19 patients, mga positive. Well, maganda nga kita dugay sa ano na kita, no, maka-experience na kita sang mahalog-halog restrictions kag mismo ang mga hospitals mahagan-hagan naman be ang kadamuon dira, no, kay kabalo kita subong ang pinaka number 1 nga concern sang tanan is ang health emergency. No, health issue gid subong. Ang Department of Health, no, nagatingwa pagid nga basi mapasaka pagid ni bilang porsyento kung ang kadamuon sa mga hospitals nga maka-experience sang COVID-free. Kagalisop magintayo yun na ini asta, no, sa madason pagid nga mga tinuig. Kag sa dugang pagid natong mga balita sa balita internasyonal, Russia naka-intercept sang Ukrainian vessel nga ginapatihan nga nagasaka ang tensyon sa tunga sang duwa ni ka mga pungsod. At isubong amo ni siya ang mainit naman nga issue sa bahin sang European countries, no, between sa pungsod Russia kag sa pungsod Ukraine. O amo ni subong ang gina-question sa nga Ukraine, no, kay may isa ini ka vessel nga nasakupan man sang Russia nga na-intercept mismo sang Russian government, no, ang nasiling nga Ukrainian vessel. Well, do ginakangawan ina kay because kung hindi ina matap na kag kung magsigi-sige na drabi karon sulod sang nasiling nga mga Ukrainian vessel, anong pamangkot dira gaano dira sila, no? Ang ginatumod sang pungsod Russia kung ano bala ang ginaobra sang nasiling nga mga Ukrainian vessel. Amoy na mga nagbabaga ang mga pangunang mga balita sa lokal, national, international. Natong pagdiskusyonan sa nagapangalaga ng Bombo Report sa afternoon edition. Time check, 40 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga, no, sa mga kabombo. Standby kita dira, no, kay maghahatag ko isang balikan natin ito gidugoy patrol ko po si Kabubulian ni Zel Minardo. Pero atin sila maghatag ko sa planik mga importante nga mga pahanumdum. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal
sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Check 43 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. So, patay kita sa itong kompletutunan ng Bombo Report sa afternoon edition. So, this time, ato na ning balikan ng patrol ko po sa kay Bombo Lianizel Minardo. Patapos ang isa ka drug by bust operation ang naging patigayon sa idalom sa Bacolod Police Station 8. No, nga ginapatian diri ang arestado ginakumpirmar no nga isa ka nobya no sang isa ka drug convict mismo sa may puro kahirop sa barangay 8 sinilang or kagabi lang gid no. At sige no ginkilalang ining nagaedad ini sang 41 anyos no kag ginapatian ini isa ka street sweeper. Si sama ka barangay diri sa barangay Mansilingan. O na diri sa syudad sa Bacolod sa barangay Mansilingan. So bantayan tanino kag hibalon taning dugang pagay mo impormasyon na kaupod sa patrol kay Bombo Lianizel Minardo. O sa subong lang gid maning hapon no. Tukibon tani kung sino na maning drug convict ang iyaning nobyo. No kay siya ni kuno mismo nobya sa nga drug convict mo no. Tumuro ni nato no kaga kung pila naman ni ang balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa nasiling ni nga arestado. So grabe no tiduway gid gyapon nagakalingkang ang iba natong mga kulturan padayon gyapon sa pagsulod o kung pag-intra sa ang nasiling ni nga illegal nga mga buluhaton. Subong kabalo kita nga kung ano ni kainit basta magsulod kay sa amo ni nga sahi sang negosyo no illegal nga negosyo no tanan nga butang niya hindi na yan madala sa easy lang no gusto nato niya easy money tanan nga pangabudlayan kuno basta hindi kuno legal ti madasiga yang kwarta o basta kung legal yang paagi mo yang para makapangita ng kwarta maninguha ka ginaya. Sige, balon din nato no ko po si kay Bombo Lianizel Minardo. Bombo Liani, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andre. So, isa naman kababayi ang nadaktan sa ginapatigayan ng bypass operation sa Police Station 8, no? So, Station Drug Enforcement Team. So, pagkapang naman ni Police Major Jurete Cuerpo. So, Bombo Andre, ini ang bypass operation dito natigayan sa Turok Hirok, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag ang suspitsado din kilala ka Elizabeth Gonzalez. Elizabeth Gonzalez, 42 anyos, kag-residente sa Puro Kahirot, Barangay Mansilingan, Bacolod City. So, mayara na kumpiskan niya isa ka 500 peso bill na mayara yung ginatatakan sa serial number sini sa SDET bilang isa ka bypass money. So, one piece elongated sheet of transparent plastic sachet
anong pagit ka big hit transparent plastic sachet containing white crystalline substance o kung ginasuspetsuhan siya bu. Pag may ara pagit siya sa bilog na elongated heat transparent plastic sachet o containing white crystalline substance suspected o siya bu man na bomboan. Isa na black na sling bag kung sa diin ini ang nagsis na illegal drugs sa gabughat sa more or less 50 grams kag may ara standard drug price nga 330,000. Sa subungan ni Bombo Andrew ini sa arat na nakakulong sa police station 8 for proper disposition sa dugang pa ini sang station commander sa police station 8 na ining ginakwaan nila Bombo Andrew no Oo. para nagasuspect sa suspitado ara sa monte no preso Bombo Andrew sa may mga kabayo ng inisagwa kag ang disputada ini sang suspitado ginadal ni sa mga buyer kung nag-adto ang buyer sila nga panimalay Bombo Andrew. Oo. Okay. Well, Bombolyani, subong no, ano ni sa may bali ano isla no biyahane pa lang or hindi man isla live-in Bombolyani? Talaga text sa may ini sila kuno Bombo Andrew no hindi man sila biyahana gid talaga text na sila duwa. Yes, so na nakilalaan niya ni Bombo Andrew ang supplier o kung ang napiso dito sa may Monte. No, so grabe ara ka nang susunod sa presohan may connection sa pagyapon sa sagwa na strike is ang bagay sa mga kapulisan sila nga pag sulod niya sa presohan pagkagwa mo sa naangot ini illegal nga droga mas nagabasog pag ito niya ang mga nagabaligya ako nagadusok sa illegal nga droga Bombo Andrew. Oo, insakto gid na Bombolyani no kay base man sa mga panalaysayong kag sa investigation base siguro yan no biyahana lang sila sa kuno-kuno lang ginuguro nga may mutual relationship ni sila nga duwa. Yes, ang maganda Bombo Andrew no so ginaligarnan nga nagbiya pero wala sa pamatuod kung hindi ba sila ni biyahana hindi yes. Bombo Andrew so yes, amo ina nang hanap paan ini sila sa valor nga 340,000 ini ang mga babae sa taga-dito man sa adres sa barangay 35 barangay no kay dra man sila man silingan. Oo, okay. Yes, so Bombo Andrew para sa dugang nga detalye kag pahayag pamatian naton si Police Major Jory Puerto. Bali, atong suspect ma'am, mga 1 month na naman yung monitor sa iya. Bali, taga Mansilingan na siya, puro kahirap be. Ang ngalan niya si Elizabeth Gonzales, 42 anyos, Balo. Street sweeper na sa isang barangay Mansilingan. So, suno sa amon nga kuan ang iya nga source. Bali ni sa Muntinlupa nga drug lord nga risusubong sa Muntinlupa. So, isa sa mga consignee na siya. Bali, siya ning budiga diri sa Mansilingan. So, ang nakuha ta kagabi sa iya, mga more or less 50 grams nga suspected siya bo, tapos nag-worth ni siya 340,000 sa standard drug price ta. So, sir, ini ang suspect, sir, may mga previous na sir nga cases? Wala ma'am, bali, kuha ni siya, ning newly identified. Kay sa monitor namon, mga 3 months pa na siya nag-engage. Kay suno sa iya, na nagyunugyo yan ni ang priso sa munti. Tapos amo ni ka video call, isa ka tawag. Tapos kapadulong ni siya, balik nasugo. May nasugo lang madulong sa iya. Tapos may kakuha-kuha ang motor di. Nga motor nga mga kabayo bala, nga mga kakuha-kuha lang. Pero damo ni kuno ang pinakataas ni tag 800 gramos ni ang ina-deliver siya di. Okay. So amo na ning nabta natin sa iya. Pero sir, sa kategory niya, sir, sa valor nga nakuha, si ano niya nga, sir, nga level na? Street level individual na siya. Street level na siya sigapon. Oo. Sir, ano ni ang iyang disposition? Bali, by Monday siguro amon pag-file ng kaso ni kay weekend na subong. So Monday kami mag-file kaso. Section ano, sir? 5 and 11 siya. 5 and 11. Pero sir, may idea na makamunisur na kung diin pag siya nag-resource around Mansilingan naman sir, Bacolod City? Bacolod City kayo may ga-deliver sa kuno sa 35, 16, Mansilingan. Sa damon kakuha siya ka motor lang kuno, di ginasugo. Man siya natawagan lang sa munti kung sino ga-kuha sa iya diri ga-deliver. Ay, okay. Bali siya man mismo ang ga-deliver kasi kung kakisa sa ila man balay nag-ano siya, nagakuha. May motor kung gakuha sa iya. Bombolyani. Yes, sa Bombo Andrew sa matayag ni Police Major Jory Puerto. So, natigayon din nga nadakpan. So, kami nagkakaban nga daw bodega puteka na siya sa mga Mansilingan. So, may posibilidad na dira sa panibot may nagadusyo man na dira o kung may nagaginamit ng illegal na droga. Oo, insakto gino. So, may mga kanya-kanya sila nga pawaagi, no? Para makalusot Bombolyani. So, na-mentionar mo ganito yung panihali ng supply nila? Yes,
Police Major Jory Perto, nag-diho sila is ang taga-Monte, Pabombo Wow. Andro. Grabe, no? So, lusot gyapon, no? Biska na muna ni ka-stricto sang otoridad. Lusot gyapon, Bombolyane, nga muna ka bugaton nga balor sang droga, Bombolyane. Magad no, ang iba niya nabutang sila sa adobo. Sa den. Sa adobo nga manok. Ba, halong agit sa pagkaon sa adobo, Bombolyane, ha? Dinadasok sa mga karugpom ni Pabombo Andro ng mga nagagay nga hostel. Oo, no? Grabe nga mga pamagi o kung grabe nga mga estilong ila, no? Kay tsakto gina na mensyonar mo nga ginabutang sa adobo, no? May aragan iban nga ginasulod sa gatas, may ara mismo ginasulod sa habon kag sa ano to, tsura to do, tsaab la Bombolyane. Kung nadumduman mo to, ang iban gani ginatago pag ginabombolyane sa mga pribado nga bahin sang lawas nila. Yes, correct ka Bombo Andro. Ang iban dira sa may habon at niligan San Carlos na sa may powder siya nga habon. So, galing kitikin sa lugar nila, dara chikyar git ng kapulisan. Oo. So, bigyan kong yala ang iyang kaugalingon sa prisuhan. Oo, insakto ina, no? Kay may mga, ang mga na-mentionar ko tubla kaina, ang mga ginatago, bisang mga pribado nga bahin sang lawas, ano na nasay, no? Do ka hapos na lang na, no? Do ka very obvious na ina kay may mga high-tech na daan nga mga aparatos, especially kung mag-check sila, no? Especially sa may pantalan, dara o sa mga airports, tisubong ni Bombolyane, ginabutang na ini sa mga powder nga habon, gatas, dira, no? Kaga sa adobo, no? Grabe nga mga estilo para lusot lang gid, but still Bombolyane, basta ang otoridad na gani ang maghugot gani, hugot sa pagbantay, hindi ginaya malutsan, Bombolyane. Yes, correct Mamandro, no? Mga kauturan. Kami hahamakin ng lahat makaduso na, no? Magkapera. Correct, So, gid. wala na Mamandro. Ang kadayon yung ginasaligyan din sa kapulisan, nga kung pwede pa ng ini mga illegal activities is amat-amato na nila unta. Yes. Na ilabi na nagaduso kung nagagamit. Okay, insakto gid, no? Sige. Pero Bombolyane, ang latest update mo lang dira, no? Sa gina-allege na suicide. Kamusta na dira subong ang lakat sang investigation sa police station 2? Yes, so Bombo Andro, no? Ini ang bangkaya rin na subong sa Habi Funeral Home. Ang mga pamilya sa ginagin na istorya naman sa mga investigator kung sa kapulisan diri sa police station to kung may ara ko bala sila pagluwa-duwa o kung nagapati silang may foul play. So, pwede gid sila maka-request ni isang autopsy kay sa subong no gid na conclude gid o kana regarding sa investigation nga na suicide by hanging ini ang natabo sa nga hapon Bombo Andro. Okay, nagbigti gid siya gali, Yes, Bombo no kay dito sa may area o kana sa crime scene din mismo nga nakitaan dito ng mga note no nga pangyatigid bala Bombo Andro. Nagakabit sa? Na gusto niya nagid-utak sa nangyayari kabuho sa may ara dito nga note nga my life is a nothing mas sini sa deputy diri sa police station po. Nagbilin pag siya gali sang suicide note? Yes, no? So, dito na mga batilya dito sa mga makahulubog na ilimnon nga may harap na gani nabili. So, may posibilidad nga nag-undergo ganun sa depression ang biktima Bombo Andro. No? Pero Bombolyane, labay ko lang no nga pamangkot. Ano ang gamit yan ang kable sang kurente? Ano nga sahi sang kalat dara or ano? Bombolyane? Yes, pero sa kapulisan na Bombo Andro sa nailon ini ang gingamit sa biktima Bombo Andro. Sa bayan ini sa ginhigot kagad ang liog sila ginbutang nga Bombo Andro kung nagalimpat sa investigation to ni. Bawo. Ay no. Sige. So let's hope lang gid no. It's very obvious gid Bombolyane no. Basta naman mismo sa mga initial investigation sa mga kapulisan sa police station 2 nga do wala man na sang foul play gid no. Kay because may mga evidences gid dira nga nakit-an nga do senyales gid sang biktima nga utason niya gid ang iyang kabuhi Bombolyane. Yes, correct Bombo Andro kag ang last nila sang tartahan is ara sa sulod kaga sila ibot niya kung sa nanay niya to nagabantay gid sa halin sa kamay nga kamabuot ang malinga bata wala man ang problema. Gani man, sige no. So well, at least bala ano lang gid mga himos lang gid dira no kag matagaan lang gid sa blasang ano ni sang formal nga pag lubong Bombolyane. Yes, ako rin ganda Bombo Andro. No? So, kung inisabahin ng pamilya, pag Bombo Andro, kung may pangduduwakin sila, so, open din ini ang mga kapulisan, nag-request sila ako na further investigation pa. Okay. Sige, no? So, let's hope, no, kagaway naman kita question sa
kapasidad sa nga Bacolod Police Station to, no, especially sa ilan nga mga investigations. Kaangay sa sininga panibago naman bing ginaaligar suicide, no, basta suicide very sensitive gini kagdo halos gidaan Bombolyan mga one of the greatest factor mandaan sang suicide ti amo ganing depression, ting depression ginatawag daan nila ti silent killer ina, no. So sa aton ang mga kauturan, no, panilagan tagid ang aton nga mga upod sulod sang balay o kung atong mga kilala Bombolyan. Yes, amo gid Bombo Andre, so dapat hugot lang gid nga pagtuo kag pagpakanilyo di permis sa Ginoo Bombo Andre para magbaskog pangi sa gini ang aton nga kaiging. Yes, correct gid. Sige. Bombolyan, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Andre para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa hako ini sa Bombolyan ni Zil Milado para sa pagbansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. That's the radio. Bombo. Madamo salamat kay Bombo Lianizel Minardo live sa patrol. Tapos gidulong to sa ato ng mga balita nga nabalhag sa pila ka mga police stations diri mismo sa syudad sang Bacolod. Tingin update nato, no, ang isa ni ka panibago lang gid man nga suicide incident, no, kung gina-allege nga suicide incident sa bahin sang Barangay 8 diri mismo sa syudad sang Bacolod. So mga kauturan naton dira, no, doka ano na gid subong no, because of this COVID-19 pandemic nga nag-abot sa aton, do nagrampant ang cases kag ang number of suicide victims. Okay, because may mga kanya-kanya ini nga mga rason, no, may mga nagkalain-lain man bing nga mga cause, no, sang ilabing nga depression, may iban nga mga nabatian nato because of gina-exploit sila o kung gina-abuse sila, no, sa sulod sang balay kay because nga amo ni no, nga sunod-sunod or asod-asod ang mga lockdowns. Ting iban nga mga kauturan ng especially ang mga minor de edad, no, mga kauturan naton ang depression, ang pag-attempt ng suicide o kung ng suicide wala may ginapili nga edad. Especially ang depression subong grabe gid, no, kung makita nato ng lakat sang palibot, ma-feel gid nato bala kung ano ang kabugat, no, kung ano ang atmosphere subong nga panahon because of this COVID-19 pandemic. Imagine na bala, no, timatiner ka sa sulod sang balay tod subong panahon na subong na nga mga inadlaw naghalog-halog na kita sa mga restrictions naton kay because nga kadaman sa aton na fully vaccinated na, no, kag naghalog-halog ang restrictions naton. Pero kung balikan to naton ang mga nagliligad nga mga tinuig, ang mga kauturan naton hindi na sila kadali-dali move on, no, hindi na nila madali-dali malipatan kung ano ang natabo sa ila, no, during the time sang lockdown, no, hasta subong dala-dala na nila, hasta nga mag-recall masulit-sulit sa ilang nga pinsar, hasta nga magsulod sa ilang nga panghuna-huna nga utason nilang ila nga kabuhi. Well, mga kabombong, mga kauturan nato, no, let's hope nga ang prevention o kung ang suicide prevention aton ini dapat matutukan. Kag syempre ang mental health sang kada isa sa aton. Time check as kita 8 minutos sa nakaligat sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, standby ka mo dira kay dugay magisugod ang aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Ang News Center magadulong sa aton sa mga mainit, labas, kag bag-o nga mga balita sa national kag international. Ang mga latest update man subong especially sa prestigiyoso man nga mga pa-contest bala, no, sa pinakamatahom nga linay sa bilog nga kalibutan o kung sa bilog nga universo o kung sa universe muni ang Miss Universe. Sa Lunes na, no, December 13 na ina. O, diba taganta ini, no, mga matahom nga mga kandidata sa mga nagkalain-lain nga mga kapungsuran. Ang magapa-indis-indis ang ilang abilidad, katahong kag kaalam. Tingnan ito ng kandidata, hindi man yung magpaulihin, no? So, bantayan na ng update, no? Kaya na ito nga Bombo News Center. News Center, please come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing isa sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte naglabaso ng executive order para sa maayos na serbisyo pang-elektrisidad sa mga lugar ho na nakakaranas ng kakulangan ng distribusyon ng kuryente. Samantala naman, global shortage na mga nurse pinangambahang mangyari sa ikatlong taon ng pandemic ayon yan sa International Council of Nurses. At mamaya mga kabombo, sa atin pong balitang palakasan, All Filipino World Boxing Council Bantamweight World Championship na laban sa pagitan ho ni Nonito the Filipino Plus Donaire at Gabalyo. All set na ho yan, gaganapin bukas. Sa ating ulat panahon naman, mga pag-ulan at baha sa Bicol at mga karatig na lugar tatagal pa hanggang sa susunod na linggo kahit walang bagyo, ayon yan sa Pag-asa. At sa ating balita sa iba, yung dagat 19 na buhawi na itala sa 5 estado ng Amerika dahil sa malakas na bagyo. Mahigit 150 kilometro na mga 157,000 na mga residente. Ngayon ho ay walang supply ng kuryente. Abangan naman sa ating entertainment news, Miss Universe Philippines Organization may imbitasyon at pasasalamat sa lahat ng mga Pinoy bago ang laban ni Beatriz Gomez sa Lunes. Ilang pasilip sa mga paghahanda, abangan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Pinuri ng United Nations World Tourism Organization ang Sustainable Tourism Advertisement Drive ng Department of Tourism dito sa Pilipinas. Inihayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang Have a Safe Trip Pinas ng DOT ay pinuri bilang isa sa mga exceptional stories of sustainable tourism sa 2021 UNWTO Tourism Video Competition. Ang ad na ito ay inilunsad noong 2020 ay nagpapakita kung paano maaring maging ligtas at masaya ang paglalakbay sa gitna pa rin ng umiiral na pandemya ng COVID-19 habang binibigyang diin ang mga benepisyo ng turismo sa ating komunidad. Itinatampok din dito ang mga manggagawang apektado ng pandemya mula sa Boracay Island, ang unang destinasyon ng mga turista sa bansa na nagbukas mula nung pandemya. Napag-alaman ang dalawang video entries ay nakabase ho sa dalawang kategorya na kinabibilangan ng Tourism and Decade of Action at Exceptional Stories of Sustainable Tourism. Sa dagdag pang mga balita, si Pangulong Duterte naglabas ng executive order para sa maayos na serbisyong pang-elektrisidad sa mga lugar na kararanas ng kakulangan ng distribusyon ng kuryente. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, isang executive order ang inilabas nga ng Malacanang na naglalayo mabigyan ang mga lugar na kulang sa distribusyon sa supply ng kuryente. Sa Executive Order 156 na nilabas ng Malacanang, target nito makasabay ang mga lugar sa nais ng pamahalaan na total electrification sa bansa. Sa pamamagitan nito ay inaatasan ang Department of Energy na tukuyin ang mga lugar sa bansa na tinaguriang undeserved na mga lugar at hindi na pagkakalooban ng episyenteng electricity service. Itasan din ang mga district facilities o utilities na magsumite sa DOE sa loob ng 30 days ng kanilang Comprehensive Electrification Master Plan sa kanilang franchise areas. Sabi ng EO 156 ay binibigyang kapangyarihan din ang Energy Department na i-reject ang isang Comprehensive Electrification Master Plan kung hindi makakaabot sa pamantayang itakda ng gobyerno na may kinalaman sa pagbigay ng serbisyong pang-elektrisidad. Ang EO ay nagdaan kahapon lamang ni Pangulong Duterte, Disyembre 10. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basa Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, may tanong ko lamang, anong nagbunsod kay Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit naglabas siya ng ganitong executive order
dito sa usapin ng elektrisidad, Bombo Raymond? Well, dahil nga sa maraming mga lugar pa rin sa bansa, lalo na yung mga rural areas, Bombo Dennis, na hindi sapat yung supply o distribution ng elektrisidad. So may mga lugar kasi na kumbaga unfair dahil lalo yung urban areas na mas nakakasapat o mas marami-rami yung kanilang nakukuhang share ng elektrisidad. So, yan ang gusto ng Pangulo na magkaroon ng, kumbaga, sa buong bansa ay magkaroon ng sapat at patas na distribusyon ng elektrisidad, Bombo Dennis. Okay. So, bukod pa dito yung inaasahan na magiging tugon ng gobyerno pagpasok ng taong 2020, Bombo Raymond, o ito na yon, tuloy-tuloy na dito sa executive order na ito, Bombo Raymond? Well, tama nga dyan. Ito yung tingnan natin yung magiging mga, kumbaga, submission at compliance dito ng mga distributors sa bansa, yung mga mayroong prangkisa, Bombo Dennis, at target ito na magtuloy-tuloy hanggang makamit at ma-satisfy itong nilalaman o hangad ng executive order, Bombo Dennis. Okay. So, wala naman itong kinalaman doon sa issue ng, lumabas nitong mga nakalipas na buwan na posibleng magkaroon ng shortage, Bombo Raymond. Ito ba ay aksyon ng palasyo dahil sa nakaamba? Meron bang nakikita ang palasyo na posibilidad ng ganitong kakapusan ng supply sa mga hinaharap na panahon? Well, wala namang kinalaman, Bombo Dennis, dahil ang issue lamang dito ay yung distribution. Wala namang kinalaman doon sa production ng elektrisidad or power production na siyang kumbaga rason ng shortage. So ang talagang target ng Pangulo ay yung mga distributors para yung pamahagi sharing ng elektrisidad ay magiging patas at accessible sa lahat, lalo na sa mga lalawigan, Bombo Dennis. Okay. How about yung presyo, Bombo Raymond? May bukod ba na magiging tugon dito? Dahil yung presyo, magkaiba pala yung presyo ng supply ng kuryente dito sa Metro Manila area at dun sa bahagi ng Mindanao, Bombo Raymond. Pati dun sa Bicol region na kung saan nanggagaling yung raw materials dito sa kinukunan natin ng enerhiya, mahal din yung supply ng kuryente, Bombo Raymond. Oo, yan na yung tinitingnan din at ng Department of Energy. Pero yun nga ang sinasabi ay kulang daw yung kapangyarihan sa batas, yung Department of Energy. At talagang hindi nila makontrol. Nakadepende kasi minsan sa merkado rin, Bombo Dennis, sa PISAM, yung presyuhan ng kuryente at syempre yung anong uri ang enerhiya na nakuha, kung ito ba ay solar, ito ay sa coal o kaya ay geothermal energy, Bombo Dennis. Final point na lamang, Bombo Raymond, ng mga aktibidad ng Pangulong Rodrigo Duterte ngayong weekend na ito, Bombo Raymond. Sa ngayon ay wala pa namang iniabiso ang Malacanang, pero most likely ang next event na at public engagement ng Pangulo ay sa Lunes sa gabi, kaugnay sa kanyang regular na Monday Talk to the People, Bombo Dennis. With that, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Sa dagdag pa ho nating mga balita, mga kabombo, naghahanda ng Philippine National Police o PNP na magtalaga ng mga tauhan ng pulisya para sa mga ipagpapatuloy ho na face-to-face classes sa ilang mga kolehiyo na ho ito at universidad. Sinabi ni PNP Chief General Leonardo Carlos na ang tungkulin ng PNP ay magbigay ng seguridad sa paligid ng mga paaralang ito upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. Ang muling pagbubukas ng mga kolehiyo at universidad sa physical classes ay nangangahulugan na kailangan ng i-strategize ang security plan, lalo na ang mga mag-aaral, guro at iba pa na mga tauhan na hindi nagtuturo ay inaasahan na lumalabas-labas din at anya ay nangyayari pa rin ito sa panahon ng pandemya, kaya nais ng PNP na palalahanan yung mga paaralan na mahigpit na sumunod sa health protocols at lumalabas kasi na ang mga eskwelahan kagaya ng Ateneo de Manila University ay una na hong nag-anunsyo ng unti-unti nang babalik sa face-to-face classes simula huyan sa Enero ng susunod na taon. Samantala, hindi naman bababa
sa 177 paaralan, kabilang ng 28 pampublikong paaralan mula ho sa Metro Manila ang sasali dito sa pilot run ng in-person classes. Simula ho yan Disyembre, ngayong buwan ng Disyembre, at ayon nga sa Department of Education ay una nang inaprubahan ng DepEd ang limitadong face-to-face classes sa 118 mga paaralan. Sa iba pang mga balita, nagtakda naman ang Department of Foreign Affairs Office of the Consular Affairs ng deadline para yan sa mga unclaimed passport na nakatakdang i-release sa Disyembre taong 2020 o mas maaga pa sa nasabing petsa. Iniulat ng ahensya na hanggang Enero 7 na lamang sa susunod na taon, maaring i-claim na mga ito ang kanilang passports. Ang nasabing mga pasaporte na hindi pa rin na-claim pagkatapos ng petsang iyon ay kakansilahin at itatapon bago ang Enero 10 sa susunod na taon. Kailangan kunin ng mga kukuha ng naturang pasaporte sa DFA kung saan sila naproseso. Ang hindi makaklaim ng kanilang mga pasaporte sa panahong iyon ay kailangang muling mag-apply. Gayunpaman, nilinaw nito na mga pasaporte na nakatakdang ilabas pagkatapos ng Disyembre taong 2020 ay hindi kasama sa disposal. Hinikayat ng kagawaran ng publiko na kunin na ang kanilang mga passport sa loob ng 30 araw mula sa nakatakdang paglabas dito. Ang mga aplikante ng pasaporte ay maaaring magbigay ng authorization sa ibang tao na kunin ang kanilang passport kasama na ang mga wastong dokumento tulad yan ng authorization letter o kaya Special Power of Attorney o SPA. Nababahala naman ang International Council of Nurses na makaranas ng global shortage dito sa mga nurse sa buong mundo. Kapag ka nangyari ho, ang pandemic ay tatagal pa ng 3 taon. Sinabi ng grupo na ang mga nurse sa buong daigdig ay bumaba dahil na rin sa pagkalat ng Omicron coronavirus variant. Meron ding nangyaring imbalance lalo na't pataas ang Western countries yung pangangalap ng mga healthcare workers mula ho sa Africa at iba pang mahihirap na mga bansa. Maraming mga nurse na rin na burnout mula ho sa pandemic ng COVID-19 at ang rate ng intention to leave sa loob ho ng 1 taon ay dumoble sa 20 hanggang 30%. Dahil dito, iminumungkahi ni Howard Cotton, CEO ng Geneva-based group na kinakailangan na pag-isipan ng pamahalaan ang tungkol sa life support package ng mga hakbang na kinakailangan nilang pagsamasamahin upang mamuhunan sa kanilang mga nurse at kanilang healthcare workers sa susunod na mga taon. Magugunit ang base nga sa talaan, halos 115,000 nurses ang namamatay dahil nga dun sa COVID-19 at may mga iba pa na infected pa rin. Kung maalala, nagkaroon na ng pandaigdigang kakulangan ng nurse na 6 na milyon bago pa man ang pandemic at humigit kumulang sa 4.75 million na mga nurse ang dapat na magretiro na sa susunod na ilang taon. Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, may inaantabayanan ho tayong malaking laban. Hindi ito laban ng mga dating boksingero na nagsasagupaan mula sa Pilipinas kontra dun sa mga Mexicano. Ito ho'y all Filipino ang magiging bakbakan ho dito dahil ito ho ay championship bout sa pagitan ho ni Nonito da Filipino plus Donaire at ni Gabalio. Ito ho'y all set na raw bukas. At kaugnay ho niyan, makakausap po natin. Bukas na ho itong inaasahan na laban. Sabado ho kasi bukas doon sa Amerika at linggo naman dito matatapat dito sa Pilipinas. Magbabanggaan sa itaas ng ring ang dalawang Pinoy boxing champions. At kaugnay ho niyan, makibalita tayo at makikumusta dito ho sa ating Bombo International News Correspondent si Dr. John Melo mismo dyan sa Los Angeles, California. Doc Melo, madaling araw na yata dyan ho sa inyong lugar. Dito naman sa amin gabi. Kumusta ho kayo dyan, Doc John Melo? Please come in. Magandang gabi po sa inyo dyan, Pilipinas, at kay Bombo Dennis at Bombo Jane. Magandang araw po sa inyo lahat.
Oo, Doc Melo, madaling araw na yata nga dyan. Yung kukumustahin muna namin, ikaw muna, ano? Dito naman sa Pilipinas, parang baligtad yung panahon, ano? Itong inaabangan ho natin, malaking laban ho ito. Kami dito, nag-aantabay kami. Ano hong mga expected natin dito, Doc Melo? Main event nito dito sa Los Angeles at siyempre dahil mga Pilipino maglalaban, maraming mga kapwa Pilipino pupunta at susuportahan si Nonito Donaire at ito pong si Raymart Caballo. Nagtataka lang po bakit parehong Pilipino maglalaban. Mas maganda sanang panoorin pag Pilipino laban sa ibang bansa na mga boksingero. At dito po sa laban na to, ay itong si Nonito Donaire ang lamang, ang paborito, at ang underdog po ay itong si Gaballo. At sila po ay ididepensahan po ni Nonito Donaire ang WBC Bantamweight title. Nakakapagtaka nga, parehong Pilipino at siguro para masubukan nila kung ang mga Filipino fans dito sa Amerika ay dudumugin itong laban ni Nonito Donaire dahil malamang experiment po to ng mga promoter. At kung maging successful to ay malamang makakakita tayo ng mga susunod na laban na Pilipino laban sa kapwa Pilipino na ng mga pareho namang magagaling. Katulad ni Caballo na talaga pong imagine 20 Doc Melo. Okay. Pareho pala itong taga Mindanao, ano? At championship pa yung magiging laban ho nila para dito. Mukhang may nakatayang corona. Masasabi ba talaga itong pambihirang laban ng dalawang Pilipino world champion, Doc Melo? Successful naman ang weigh-in ng dalawa. Ito pong si Donaire ay nagtitimbang ng 117 and 117.2 pounds. At si Gaballo naman po ay eksaktong 117 pounds. At ito pong si Gaballo ay masusubukan dahil po undefeated. 24 times na po itong nanalo at 20 ay knockout. At ito naman pong si Donaire ay dedepensahan ng kanyang WBC Bantamweight title. Talagang kaabang-abang ito, no? Okay. Doc Melo, with your indulgence, ang aking partner na si Bombo Jane Buna, andito rin. Gusto rin yatang magtanong. Pagka boxing, pagka mga laban, may gusto rin malaman ito si Bombo Jane tungkol dyan sa mga magiging sagupan na yan. Bombo Jane, go ahead. Alright, Doc John, sa aking party naman po, kung dalawang Pinoy ang nasa main event bukas, at least kahit papaano, kung sino man ang magwawagi ay Pinoy pa rin ang hawak ng corona. So, anong masasabi mo dito, Doc Melo? Siyempre, ang mga promoter ay naghahanap po ng kapalit ni Manny Pacquiao kasi malaking market po ang Pilipino na kung tutuusin po, mahigit kalahati sa pay-per-view ay mga Pilipino, ilang milyon ng Pilipino dito sa Amerika. Kaya malamang itong mga promoter ay talaga pong sinusubukan kung sino pong maaaring maging kapalit ni Manny Pacquiao sa larangan ng pay-per-view. Isa pang tanong, Doc John, ano naman ang forecast dyan o kaya betting odds sa Donaire versus Gaballo championship fight? Ang dito naman po, dahil nirerespeto nila itong si Nonito Donaire, ay siyempre hanga pa rin sila kay Nonito Donaire na malamang ay matalo niya itong batang-bata na undefeated na si Gaballo. Pero itong si Gaballo po ay mas matipuno. Kung matitingnan mo yung abs niya ay talagang matindi. Puro bato-bato na ang kanyang abs. Saka bata, dyan po natin makikita na kung kayang talunin ng isang bata ang isang legend na si Nonito Donaire. At the same time, kung sakaling matalo ni Nonito Donaire itong si Gaballo, ay parang pinapakita ni Nonito Donaire na kaya niyang talunin si Casimiro sapagkat hindi po natuloy ang laban nila ni Casimiro. Isa po itong ehemplo kung sakaling manalo itong si Nonito Donaire kay Gaballo. Nako, tama-tama, no? Nababanggit ho ninyo, Doc Melo,
itong sagupan itong mga kampyon na Pilipino, no? Lalo na itong si Janriel Casimero na babanggit nyo na rin, ang kauna-unahang report nitong nakalipas na gabi, doon ho sa Dubai, hindi raw yata ito nakasipot doon sa pagtimbang dahil overweight lumalabas. Kaya ho, yun, may dinaramdam siguro. Sa tingin ho ba ninyo, sa hinaharap ay matutuloy itong naunsyami na naman na paghaharap ni na Donaire at nitong si Casimero? Talagang maraming hadlang yata dito. Doc Melo, ano masasabi niyo dito? Kung manalo si Nonito Donaire, napakagandang matuloy ang laban nilang dalawa at para malaman talaga kung sino sa kanila ang talagang kampyon sa larangan ng boxing sa kanilang dibisyon. At ito pong si Casimiro ay sad to say, hindi niya nakamtan yung tamang timbang para sa laban. Ang sabi sa balita ay malamang tanggalin pa po ang kanyang belt dahil hindi niya po napagtanggol ang kanyang belt sa kanyang dibisyon. Okay. Doc Melo, eto lang, may mga text kasing pumapasok dito ngayon sa amin. Bago ka magtapos dyan sa mga update na binibigay mo dito sa amin, makiulit lamang uli, Doc Melo, bakit nga ba kaabang-abang bukas yung championship showdown ni na Donaire at Gabalo? At anong ideya mo sa, dyan sa venue, sa labas ng Carson, California, bigyan mo pa naman kami ng iba pang mga impormasyon na magiging kaabang-abang para dito sa ating mga taga-subaybay upang makapaglabas tayo ng mga update bukas at matutukan din ng ating mga kababayan, Doc Melo. Dapat abangan kasi ito'y laban ng Pilipino, laban sa Pilipino at ito'y history dito sa Amerika na isang malaking coliseum na gym ang paglalabanan ng dalawang magagaling na mga boksingerong Pilipino. Lahat po ng mga boksingero na ay dadaan sa lugar na to. Baguhan ka man o kahit si Manny Pacquiao ay dumaan dito sa Dignity Health Sports Park. At ito po ay part din po to ng Los Angeles na kung pupunta ka sa sentro ng Los Angeles is only 16 miles o 40 minutes drive. Kasi pong Los Angeles, malaki po yan. Part po ng Los Angeles yan. At pag pumasok ka sa gym na to ay napakalaki na hindi ko ma-describe. Basta malaki po to. Kaya isa pong nagtataka ako at sila po ay talagang ginasusan ng promoter sa laban na to. Maraming salamat, Doc John Melo, dito sa mga impormasyong ibinahagi mo sa Bombo Radio Philippines, Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa California, Doc John Melo. Doc Melo, with your extra para sa ating mga kababayan, please go ahead. Maraming salamat po. Ito po si Ponciano John Melo, nag-uulat. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho ang ating Bombo International News Correspondent, si Doc John Melo. Mga update pa rin dito sa magiging laban ni na Nonito the Filipino plus Donaire at nitong si Gabalio. Parehong tubong Mindanao ho itong maghaharap. So antabayanan, mga update natin dyan sa kanilang sagupaan. Bukas ho yan. Sa Bombo Radio Philippines may mga update ho tayo from time to time sa ating official website at ngayon din sa ating Facebook Live. May mga update din tayo sa mga reports, lalo na mula sa ating Bombo International Correspondent. Sa dagdag pang mga balita, sa oras na ito, paiigtingin pa ng National Capital Region Police Office ang mga operasyon ng Task Force Bawi sa iba't ibang bahagi ng rehiyon para ma-recover ang mga armas na nasa kamay pa ng mga hindi na pumapasok na tauhan ng PNP. Ayon kay NCRPO Chief Major General Vicente Danao Jr., matagumpay na na-recover ng grupo ang isang Glock 9mm caliber pistol na may 3 magazine mula sa isang awol na pulis sa Pasig, habang nabawi naman ang isang Beretta 9mm pistol mula sa suspendidong pulis sa Tondo, Maynila, at Glock 9mm na baril mula sa isa pang suspendidong alagad ng batas sa kaparihong lugar. Nagbabala rin si Danao na hindi niya hahayaang manatili pa sa hanay ng NCRPO ang mga abusado at tiwaling pulis. Gayunman, tumanggi na ang police official na ilahad kung ilan pa ang kailang target na mahuli hinggil sa pagkakaroon ng armas.
kahit wala na ito sa serbisyo. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, may mga political watchdog na kontra ho dito sa mga panawagan para sa COMELEC na ibasura daw yung petition dito ho sa mga pagpapaliban ng eleksyon at iba pang mga apila kaugnay ho sa nalalapit na 2022 elections. Alamin natin ang mga update kaugnay pa rin ng mga paghahanda sa halalan ng Commission on Elections at ng iba pang mga grupo na bahagi ng mga preparasyon. May balita si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Dennis, Bombo Jane, nanawagan ang election watchdog na grupong kontradaya sa Commission on Elections o COMELEC na agad na ibasura ang inihaing petisyon ng Coalition for Life and Democracy na ipagpaliban ang halalan sa susunod na taon dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon sa kontradaya, ang nasabing petisyon ay lumalabag sa karapatan ng mamamayan na bumoto. Liban dito, labag din daw sa konstitusyon ang pagpapalawig pa sa termino ng mga elected government officials. Anila, kung sakaling mapagbibigyan ng petisyon ng koalisyon ay magkakaroon ng pagkakataon na manungkulan si Pangulong Duterte sa pagkapresidente sa loob ng 9 na taon na nagsimula noong taong 2016 at magtatapos naman hanggang taong 2025. Na taliwas sa 6 na taon lamang na termino na pinapayagan ng konstitusyon. Sinabi pa ng grupong kontradaya na bagamat kinakailangan na isaalang-alang ang pagsunod sa ipinatutupad na health and safety protocols dahil sa panganib na dala ng COVID-19 pandemic, hindi pa rin daw tama na ipagkait ang karapatan ng mga Pilipino na bumoto at maghalal ng bagong Pangulo at iba pang mga opisyal ng bansa. Dapat din nila na iwasan ng mga grupong katulad ng Coalition for Life and Democracy ang pagpapanukala ng mga bagay na labag sa konstitusyon at lalabag din sa karapatan ng bawat isa para lamang mapalawig pa ang termino ng kasalukuyang nakaupong mga opisyal. Samantala, batay naman sa legal opinion ng election lawyer at dating Justice Secretary na si Alberto Agra, ang posibleng pagpapaliban sa halalan ay nakapaloob sa mabibigat na mga kondisyones na may kaukulang grounds na ikinokonsidera ng COMELEC. Halimbawa na lamang sa Section 5 ng Omnibus Election Code at Section 4 ng Republic Act No. 7166. Kabilang sa mga kondisyong ito na maaari lamang magkaroon ng postponement ng halalan sa Pilipinas ay ang tinatawag na force majeure, katulad ito ng gera, may lindol at iba pa. Nandyan din ang kondisyones na may nagaganap na karahasan, terorismo, pagkawala o pagkasira ng mga election paraphernalia at iba pa. Paliwanag naman ng grupong kontradaya, ang issue sa COVID-19 pandemic ay hindi pwedeng dahilan dahil kaya naman itong paghandaan ng COMELEC. Bombo Dennis, Bombo Jane, maging ang komisyon ay sinabi na rin noon na ilang mga dayuhang bansa na rin tulad ng Amerika, Indonesia, India at iba pa ang nakapagsagawa na rin ng halalan sa gitna ng matinding banta ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, kinumpirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa Marso 22 pa sa susunod na taon ang effectivity ng price cap sa mga gamot. Ang tinutukoy ng health official ay executive order kamakailan ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagtatakda ng maximum retail price ng 34 na drug molecules at 71 na drug formula. Sinabi ni Vergere na malaking tulong ito sa populasyon lalo pat kailangan natin ang mas affordable na gamot lalong-lalo na nitong panahon ng pandemya. Anya nagbigay sila ng 90 days na effectivity sa kautusan ng Pangulo ng Bansa kung kaya ay sa buwan pa ng Marso ang effectivity nito. Ayon pa kay Vergere, ang leeway ay magbibigay ng tsansa sa drug establishment na ubusin ang kanilang mga umiiral na inventaryo. Nagbabala naman ng kagawaran ang mga violators ng Executive Order No. 155 ay mahaharap yan sa multa at administrative sanction sa ilalim ng Cheaper Medicines Act penalties na nagkakalaga naman sa 50,000 pesos hanggang 5 million pesos kada may talang violation. Samantala, umakyat na ho sa mahigit 23,000 barangay sa buong bansa ang wala na raw na itatalang kaso ng iligal na droga.
Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, ang kanilang data ay pumasok noong Oktubre 31 ng taong kasalukuyan, ngunit isinalang pa sa verifikasyon, kaya nitong mga nakalipas na araw lamang na isa publiko. Ayon nga sa ulat ng naturang tanggapan, partikular na ni Director General Wilkins Villanueva, 23,270 na mga barangays ang na-validate na talagang wala ng droga mula ho sa kabuuan na 42,045 barangays sa buong kapuluan. Gayunman, hindi pa rin umano titigil ang kanilang ahensya sa paghahabol sa mga natitirang nagtutulak at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Patuloy naman ang joint operations ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police para sa 12,125 barangays. Kasabay nito, kabuang 13,821 na high-value targets ang naaresto na. Bukod pa sa 3,785 na target listed suspects, 1,422 drug den maintainers at gayon din yung 795 na drug group leaders. Meron ding 509 na government employees ang nahuli dahil sa illegal na droga. 393 ang elected officials pa. At meron din hong 349 na mga banyaga. 284 naman ang nasa wanted list. 124 ang uniform personnel, 75 ang armed group members at 24 prominent personalities. Sa kabuuan, meron hong 315,635 na mga nahuli ng anti-drug operations at meron hong 6,215 na mga nasawi dahil ho sa panlalaban at iba pang naging sitwasyon kaugnay pa rin ng kampanya laban sa illegal na droga. At yan ho ay mula dun sa 218,665 na mga legitimate operations. Ibig sabihin, ito yung mga nakareport at nakarecord na operasyon ng mga otoridad. At yan yung nakalista. At yung iba naman ay iniimbestigahan kung wala itong sapat na koordinasyon. Kagaya nung nangyari na insidente ng sagupa ng PDEA at PNP dyan sa bahagi ng lungsod ng Quezon. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakapagtala ng nasa 356 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa buong bansa at sa monitoring ho, 11,373 ang nai-record ho na mga active cases, mga ginagamot pa rin ho sa mga ospital. Pero sa kabuuan, meron na ho tayong total number of cases sa Pilipinas na 2.8 million mahigit. Ito ho yung mga infected ng COVID-19 since day 1 na nakapagtala ho tayo ng kaso dito sa ating bansa. 878 naman yung bagong naitalaho na nakarecover, kaya ho meron na tayong total recovered patients na 2,774,891. Yung mga panibagong binawian ng buhay, 135. Kaya ho meron ng total number of fatalities na 50,096 ang na-monitor ng Department of Health. Samantala, sa dagdag pang mga balita, ang Department of Health iginiit na walang naitalang namatay matapos mabakunahan ng COVID-19 vaccines mula nang simulan ang vaccination program sa bansa. Ang Omicron variant naman, mataas ang tsansa na makapasok ito sa Pilipinas. Alamin ang karagdagang report ni Bombo Everly Rico. Hindi isinasantabi ng Department of Health ang mataas na posibilidad na pagpasok ng Omicron variant sa bansa na unang natuklasan sa South Africa. Ipinaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinapaigting ang pagbabantay sa mga borders at monitoring sa bansa upang maantala ang pagpasok ng variant. Kapag anyang isang nasyon ay nasa ilalim ng red list country, isasama ito sa travel ban maliban na lamang ang mga kabilang sa repatriation. Alam naman po natin na from the start, sinabi na natin, hindi naman po natin masasabi at hindi natin sasabihin definitely na hindi makakapasok. Ang pinag-uusapan natin yan
kung kailan, no, as to when it can enter the country. Kaya ngayon po talagang pinag-iigting natin ang response natin sa borders natin, na minomonitor po natin ang mga bansa na kapag nag-qualify sila dun sa metrics natin for a red list country, agad-agad po natin pinapatupad ang ating red listing country kung saan hindi natin pinapapasok ang travelers from there except for those included in the repatriation. So the chances are there, mataas po ang tsansa na maaring makapasok dito sa atin at tayo naman po ay nagpe-prepare. So gusto lang ho natin ipaalala sa ating mga kababayan kung kahit ano pang variant ang pumasok, yun pong ginagawa po nating mga compliance sa safety protocols, pagmamask, pag-iiwas sa malataong lugar, palagi ang paghugas ng kamay at pagbabakuna ay effective pa rin po laban sa mga variants na yan. Hanggang sa kasalukuyan, ayon kay Vergere, ay walang nadedetect na kaso ng Omicron variant sa Pilipinas. Nilinaw din ni Vergere na bagamat lumabas na positibo sa isang lineage ng SARS-CoV-2 ang resulta ng sequence samples mula sa isang biyahero na galing sa South Africa, hindi naman ito Omicron variant at hindi rin ito variant of concern. Meron po tayong lumabas na resulta ng whole genome sequencing, and unang-una gusto natin ipaalam sa ating mga kababayan, there was no sample positive for the Omicron variant. Naisama po natin dito yung isang arrival from South Africa kung saan lumabas po yung sequencing result na ito po ay isang variant na B.1.1.203. Hindi po siya Omicron, hindi rin po siya yung mga variants na binabantayan natin dito sa ating bansa. Ito po ay hindi variant of concern or variant of interest. Yun pong mga 5 po na nalocate na po natin na mga kababayan natin, yung kanila naman pong mga test nung una ay negatibo, kaya hindi pa po natin sila maisasama, although we have done retesting again. Patuloy po tayo nakikipag-ugnayan doon sa mga concerned local governments natin. These 2 unlocated passengers are sea-based OFWs. May local addresses sila po ng Region 4B at saka Region 10. Pareho silang may negatibong resulta naman nung sila ay dumating dito. Dumating po sila pareho ng November 22. So hanggang sa ngayon po, our local governments are still locating these 2 passengers. Samantala, mula nang magsimula ang vaccination program kontra sa deadly virus noong buwan ng Marso, paglilinaw ng Department of Health, walang naitalang namatay hanggang sa kasalukuyan matapos mabakunahan ng COVID-19 vaccines. Binigyang diin ni Health Undersecretary Vergere na napatunayan base na rin sa real-world effective studies na ligtas sa mga bakuna at maliit lamang ang porsyento o mababa lamang sa 1% ang nagkakaroon ng adverse reaction matapos na mapakunahan. Batay na rin sa pag-aaral ng mga eksperto sa Pilipinas, walang ebidensya na nagpapatunay na namatay o nagkaroon ng severe reaction dahil sa bakuna, kundi sanhi ito ng ibang sakit. Wala pa hong naitatala na base sa evaluation ay nagkaroon ng direct link o talagang nakita dun sa causality assessment na yung mga pagkamatay ay dahil sa bakuna. Wala pa ho tayong naitatalang ganyan based on the experts evaluation po natin. Unang-una, ligtas po ang mga bakunang ito. Meron lang hong mga napakaliit, less than 1% na mga nagkakaroon ng adverse reaction. Pangalawa, wala pa hong napapatunayan base sa experts evaluation dito sa ating bansa na ito pong mga severe reactions o di kaya ay mga pagkakamatay ay dahil sa bakuna. May mga ibang sakit po yung mga tao kaya po sila nagkakaroon ng ganitong mga bad outcomes. Pangatlo, lahat po ng bakuna na meron tayo ngayon dito sa ating bansa, napatunayan na it's safe and epektibo, especially against severe infections and deaths. Makikita ho natin sa mga areas na matataas po ang vaccine coverage natin, madali po nating napababa ang mga sakit ng COVID-19 at nabawasan po ang mga naka-admit sa ospital. So, inihikayat po natin lahat, lalong-lalo na may mga threat na mga bagong variants ngayon sa buong mundo. Ito pong pagbabakuna kasabay ng ating pagpapatupad ng safety protocols ang makakapagprotekta po sa ating lahat. Nakita naman sa nakalipas na mass vaccination drive na napataas ang vaccination coverage sa mga rehiyon sa bansa. Pero patuloy pa rin na binabantayan ng Department of Health ang ilan pang mga rehiyon na may bahagyang mababang vaccination coverage. Kabilang na dito ang Region 4A, Region 3 at Region 7, ang Bangsamoro Autonomous Region at ang Region 6.
Target ngang mabakunahan ng pamahalaan ang karagdagan pang 7 milyong Pilipino para sa susunod na massive vaccination na gaganapin sa Disyembre 15 hanggang 17. Umapila din ng Department of Health sa lahat ng mga volunteers sa iba't ibang sektor na makibahagi sa ikalawang tranche ng National Vaccination Day. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. May mga update ho tayo doon sa isa pang malaking inaabangan ho natin na kaganapan doon sa Israel sapagkat sasabak yung atin hong kababayan na si Beatriz Luigi Gomez para sa Miss Universe Beauty Pageant. Bago yan, target na tutukan ng pamahalaan sa isasagawang ikalawang COVID-19 vaccination drive ang ilang rehiyon sa bansa na may mababang vaccination rate na naitala sa kanilang record ng status ng mga ito. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 5 mga rehiyon sa Pilipinas ang kasalukuyan ho na nasa ilalim ng kanilang monitoring. Ito ay ang mga rehiyon katulad ng Central Luzon, Region 3 ho yan. Region 4A naman, yung Calabarzon. At sa bahagi ng Cavite, lalo na, no? Marami pang hindi naturukan dyan din sa Laguna, Batangas, Rizal, Quezon Province at gayon din yung Region 6. Saklaw naman ho ito yung mga probinsya dyan sa Western Visayas, Region 7, Central Visayas at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon pa sa opisyal, malalaking rehiyon at malaki rin ang populasyon ng mga ito, lalo na yung Region 4A, Region 3 at Region 7. Dahilan para ho mapabilang ang mga ito doon sa bahagi ng bansa na may mababang coverage ng bakunahan. Ayon pa kay Vergere, ang mga nabanggit na mga lalawigan ay siyang pangunahing tututukan ng Department of Health para ho dito sa isasagawang ikalawang nationwide vaccination drive. Gaganapin ho yan Disyembre 15 hanggang 17. So makipag-ugnayan na ho tayo dyan sa ating mga lokal na pamahalaan para ho makasali dito sa bakunahan. Samantala, umaasa rin ang Health Department na magiging maganda ang takbo at resulta ng isasagawang pangalawang bayanihan bakunahan sa ating bansa tulad na lamang ng kinalabasan nung unang isinagawa ito sa ating bansa. Samantala naman, nasa 10 hanggang 12% lamang ng mga hotel accommodation sa Tagaytay ang available pa rin para sa booking ngayong buwan ng Disyembre. Kasunod yan ang pagdagsa ng mga turista. Ayon sa Tagaytay City Tourism. Ayon kay Tagaytay City Tourism Officer Jared Bello, nasa 88% pa ang nasa booking ng mga hotel accommodation. Meron pang mga 10 hanggang 12% na hotels ang available. Samantala, ang mga booking para sa Pasko naman at Bagong Taon ay nasa average na 98% hanggang 99% sa mga hotel. Sinabi ni Bello na halos kung hindi man 100% na mga tourism workers ng Tagaytay ay nabakunahan na laban sa COVID-19, kabilang ang mga hotel at restaurant personnel. Sinabi niya na ang mga bisita ay tumaas sa 44% sa Picnic Grove ngayong buwan kumpara noong Nobyembre, habang ang mga bisita naman sa People's Park ay tumaas sa 35%. Napag-alaman na bumaba sa 20 degrees Celsius ang temperatura ng Tagaytay noong weekend na ikinatuwa naman ng mga turista. Pakinggan natin si Tagaytay City Tourism Officer Jared Bello. Sa personal po namin na pagmamatyag po, sa mga parke po natin, nag-increase po ng numero natin mula po noong nakaraang buwan ng nasa 44%, yan po yung sa Picnic Grove. At sa People's Park naman po, mula noong nakaraang buwan sa ngayon po sa araw na ito, nag-increase naman po tayo ng dami na 35%. So nakikita po natin na talagang nakatulong din po siguro na malamig na ang panahon at alam naman po natin ang Tagaytay is sa mga best place puntahan para po dito sa ma-enjoy natin ang ganitong klaseng klima. Tapos po, kitang-kita na din nga po natin, maliban po dun sa mga parke natin, nasasabi din po ng ating mga nasa hotel, actually po yung bookings po nila for
yung tinatawag po na Christmas booking at New Year booking, sila po ay nasa 98 to 99% na po. Yan po nag-average ngayon sa mga hotel. So, at ito po yung mga nag-book nung nakaraang buwan pa, talagang pinagandaan po nila para sila po ay makapunta po dito talaga sa Tagaytay. Napakinggan si Tagaytay City Tourism Officer Jared Bello. Bombo Weather Update. Nilinaw ngayon ng Pag-asa DOST na wala hong bagyo at wala ring low pressure area ang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat may binabantayan hong low pressure area na inaasahan na makakapasok sa Philippine territory, ito ho ay malayo pa at wala pang inaasahan na magiging epekto sa ating bansa sa susunod na 24 hanggang 48 oras. Ayon nga sa DOST Pag-asa, shear line ang nakakaapekto sa eastern section ng Southern Luzon, partikular dyan sa Kabikulan kung saan ho ay nakapagtala ng malalakas na buhos ng ulan at may mga lugar pa, yung low-lying areas na nakaranas ng mga pagbaha at minomonitor ng local disaster management officials ang naturang pangyayari. Habang sa iba pang parte ng ating bansa, yung northeast monsoon ay nakakaapekto naman lalo na dyan sa northern at central portion ng Luzon. Asahan din ho ang mga pagbuhos ng ulan sa susunod na mga oras dyan sa Calabarzon, Bicol region pa rin at yung Eastern Visayas. Makaranas din ho ng mga biglaang pag-ulan ang Marinduque at Oriental Mindoro dahil pa rin dito sa shear line at gayon din yung mga isolated thunderstorm at yung localized thunderstorm na maaring bumuhos anumang oras. Posible ang mga pagbaha at pagguho ng lupa lalo na ho pagka nagkakaroon ng magkakasunod na pagtama nitong thunderstorm na mga localized sa mga pangunahing lugar na tinutukoy ng Pag-asa batay ho sa data na lumalabas dun ho sa kanilang satellite data. Lalo na yung Doppler radar dito sa may area ho ng Luzon, very active at makapalang kaulapan na namataan sa mga nakalipas na oras. Sa dagdag pang mga balita, higit 30 mountain hikers mula Luzon nahuli dahil sa pag-akyat sa Mount Kitanglad doon sa Bukidnon. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sinampan ng kasong paglabag ng Mount Kitanglad Range sa Protected Area Act of 2000 ang higit 30 mountaineers na umakyat pang-apat na pinakamatas na bundok na protektado ng gobyerno ng Pilipinas na matatagpuan sa bayan ng Impasugong Bukidnon. Ito matapos naharang ng mga tauhan ng DENR at voluntary environmental groups ang mountain climbers kung saan 26 sa kanila ay nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng Luzon habang inaakyat ang tuktok na bahagi ng higit 2,000 na metro ang taas na bundok sa panayam ng Bomboradio. Inihayag ni Impasugong Police Station Commander Captain Richley Moralion na hinuli ang hindi muna pinangalanan na mountaineers dahil sa umakyat sila na walang permiso mula sa DENR at mismong sa local government unit ng munisipyo. Sinabi ni Moralion na dahil kasalukuyang sarado muna para sa lahat ng mountain hikers ang pinakatas na bundok na makikita sa Northern Mindanao ay tuluyang inaresto ang mga ito at nakakustodiya sa namagit na lugar. Dagdag ng opisyal na maaring pansamantalang makalabas rin ang mga respondent kapag makapaghain na ng kanilang piyansa na tig 30,000 piso para sa kanilang pag-uwi pabalik sa Luzon area. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pasintabi ho sa mga kumakain, ay maselan ho yung susunod nating balita. Kung natatandaan ho ninyo, itong mga nakalipas na araw, may balita ho tayo ukol doon sa mga nawawalang mangingisda dahil sa hindi magandang lagay ng panahon, lalo na dyan ho sa bahagi ng Kabikulan. May natagpuan ho na sinasabing isa doon sa mga nawawala na mangingisda ay inaalam na ho yung iba pang detalye hinggil dito. At may update ang Bombo Radio Legazpi. Naagnas na ang bangkay ng isang lalaki nang madiskubring palutang-lutang sa karagatang sakop ng Barangay Matabaw, Batuan, Masbate. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Clark Fajardo ng MDRMO Batuan, agad na pinuntahan ng mga pulis at Rural Health Unit ang bangkay matapos na mai-report ng ilang nakakitang residente. Agad naman itong inilibing sa Barangay Masandig na burial site ng mga namamatay sa COVID-19 dahil nasa state of decomposition na at pinangangambang banta sa kalusugan ng mga residente. Ayon kay Fajardo, kinukumpirma na rin ang kanilang himpilan ang report
report na maaring isang bangkay sa mga nawawalang mangingisda mula sa Baras, Catanduanes na naiulat na missing mula pa noong nakaraang linggo. Samantala, tanging palatandaan umano sa bangkay ang salitang Melby na tattoo nito sa kaliwang balikat. Decomposed na po yung bangkay talaga. As in, bloated na din po. Medyo yung bali na pagkakilanlan na lang po yung bangkay through tattoo niya po sa katawan po, pero yung mukha talaga as in wala na po. Ang bagay na naging payag ni Clark Fajardo ng MDRRMO Batuan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Isang ex-convict naman na maril ng lending collector matapos hindi pinautang ang asawa. Sa kulungan ng bagsak na isang 65 anyos na ex-convict matapos tinangkang barilin ang isang lending collector sa Barangay Tahaw, Bayan ng Pinamungahan, Cebu. Kinilala ang suspect na si Francisco Utlang Enoch, isang tricycle driver at residente ng nabanggit na lugar. Habang ang biktima ay nakilalang si Ian Lanoza Flores, 25 anyos at product assistant ng isang lending company. Ayon pa, galit na galit ang suspect na sumalakay sa biktima matapos hindi naka-renew ng loan ang asawa nito. Nagdala ito ng Frontier na armas na may bala ng M16 rifle, ngunit nakuha naman ng biktima matapos nag-aagawan ang mga ito. Nakadetain na ngayon sa Pinamungahan Detention Cell ang suspect at nahaharap sa kasong grave threat in relation to Section 29 ng Republic Act 10591. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagdulot ng malawakang pinsala sa 5 estado ng Amerika ang malakas na bagyo kung saan nagpakawala ito ng hindi bababa sa 19 na buhawi. 2 namatay mula sa Arkansas dahil sa sama ng panahon. Isa rin ang namatay mula sa Mississippi. Sa Tennessee, maraming mga gusali ang nasira at na-trap ng mga tao. Sa Illinois naman, nasira ang Amazon warehouse dahil sa lakas ng ulan at hangin. Sa Kentucky naman, nagbabala ang pulisya ng estado na posibleng marami ang namatay dahil sa buhawi. Bagaman, wala pang nakumpirma na mga nasawi sa ngayon sa nasabing lugar. Ang mga buhawi ay naiulat sa Arkansas, Missouri, Tennessee, Kentucky at Illinois. Ayon pa yan sa Storm Protection Center ng National Oceanic at Atmospheric Administration. Sa pangkalahatan, mahigit 55 million katao na sa buong bansa ang nasa panganib para yan sa matitinding bagyo. Sa ngayon, hindi bababa sa 150,000 na mga residente ang nawala ng kuryente mula sa 6 na estado. Bombo Sports News. Masusubok bukas mga kabombo sa Dubai ang Pinoy boxing legend na si Donnie Ahas Nietes kung may ibubuga pa raw sa edad na 39 na taong gulang kaugnay na magiging laban nito kontra kay Norberto Jimenez ng Dominican Republic. Si Nietes mga kabombo ay dating world champion sa 4 na weight classes at tinaguriang longest reigning Pinoy champion dahil nga sa matagal ng pagkakahawak niya doon sa corona na kanyang napanalunan. Ang kanyang laban bukas ay magsisilbing title eliminator sa World Boxing Association Super Flyweight fight. At ayon nga kay Nietes, baliwala sa kanya ang kanyang edad at inaasam niya na muling sumabak sa kampyonato. Pero kailangan muna niyang malusutan bukas ang mas bata at mas matangkad na kalaban. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, yung Tokyo Olympics silver medalist na si Nesty Petesio babalik sa fighting shape para hudepensahan ang World Championship title doon sa Turkey. May report ang Star FM Bacolod. Balik na sa kanyang fighting shape si Tokyo Olympic silver medalist Nesty Petesio sa Baguio City upang makasama ang iba pang national boxing teammates sa training bubble sa teachers camp. Pag-aandaan niyang mabuti ang 3 nakahilirang malalaking kompetisyon sa susunod na taon kung saan plano niyang depensahan ang World Championship gold medal sa Istanbul sa Marso.
Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay reigning Women's Featherweight World Champion Nesty Peticio, inspired siya sa mga biyayang natanggap at patuloy pa rin naaabutin ang mga pangarap niya sa larangan ng boxing matapos manalo ng silver medal sa Tokyo Olympics. Gusto natin maging successful sa buhay, kung gusto natin makuha yung pangarap natin sa buhay. Patuloy lang po. Bukod sa World Championships, kabilang sa paghahandaan ni Peticio ay ang 31st Southeast Asian Games sa Mayo sa Hanoi, Vietnam at ang 19th Asian Games sa Hangzhou sa Setyembre. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Miss Universe Philippines Organization may imbitasyon at pasasalamat sa lahat ng mga Pinoy bago ang laban ni Beatriz Gomez sa araw na Lunes. May pag-ulat ang Star FM Baguio. May imbitasyon at pasasalamat ang Miss Universe Philippines Organization para sa lahat ng mga Pinoy na sumusuporta sa pambato ng Pilipinas na si Beatriz Gomez bago ang laban nito sa Lunes. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Albert Andrada, miyembro ng Board of Directors at Design Council Head ng Miss Universe Philippines, nagpaabot ito ng mensahe hindi lang para sa mga fans, kundi pati na rin sa mga designer at iba't ibang mga grupong nagtulong-tulong para sa pagsabak ng beauty queen sa international pageant sa Israel. Well, most of all, I'd like to thank also the supporters of Bea, who's been there like from day one till Miss Universe, and also the designers who participated in the wardrobe of Bea during her stay in Israel, and also to Francis Libiran and also Alex Ke and the whole glam team, of course, Miss Universe Philippines organization for all the effort. The family of Bea also, thank you so much for everyone. Let's all be positive. Whatever happens, let's just root for her and pray for her. At the end of the day, it's how she is as a Filipina, how she brought the Philippines to the platform of Miss Universe. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Universe Philippines Design Council Head Albert Andrada. Sa Lunes ng umaga, oras sa Pilipinas, ay tatangkain ng Cebuana beauty queen na si Gomez na maiuwi ang panglimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Matatagalan man pero magagamit na rin ng publiko sa buwan ng Abril sa susunod na taon ang unang batch ng bagong design na 1,000 denominated banknote. Ipinakilala ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bagong design ng Polymer 1,000 banknote ngayong araw. Sinabi ho ni BSP Governor Benjamin Jocno na dinisenyo ito ng BSP at inaprubahan naman ng National Historical Institute. Ang paglalabas nito ay inaprubahan din ng Monetary Board at ng Office of the President. Ang bagong disenyo ng 1,000 pesos banknote ay para ho sa limitadong polymer bill na ilalabas sa susunod na taon. Tampok dito ang Philippine Eagle na nasa harapan kung saan ay pinalitan ang mga bayaning sina Vicente Lim, Jose Fallanis Escoda at Jose Abad Santos na nang tanungin naman ho kung bakit nga mga personalidad ay pinalitan ng mga hayop. Ito ho ay bagong disenyo na iminumungkahit, isinusulong ng ilang mga eksperto na nakonsulta ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang bagong serye ay tutuon sa fauna at flora, plants and animals. Ang ibig sabihin dito ho sa Pilipinas at gayon din napagalaman na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nagtap sa Reserve Bank ng Australia at ang buong pag-aari nitong subsidiary na Note Printing Australia para ho sa produksyon ng polymer bank notes. Sa dagdag pa ho nating balita, nagbabadya sa susunod ho na linggo ang pagtataas naman ng presyo ng produktong petrolyo. Yan ay matapos ang 5 magkakasunod na oil price rollback sa mga nakalipas na araw. Ayon sa Oil Industry Sources, nasa 10 sentimos ang posibleng itaas sa presyo ng langis kung ikukumpara ho sa nakaraang rollback sa gasolina ay mula ho sa dating 1.60
na price cut ay posibleng umakyat naman ito ngayon sa 1.70 ang kada litro ang idaragdag, habang posibleng umakyat naman sa 1.35 mula ho sa dating 1.25 ang presyo ng kada litro ng diesel ang itataas, at mula ho dun sa 1.20 na naging rollback ay aabot naman sa 1.30 ang kada litro ng kerosene ang magiging price adjustment. Sa ngayon ay estimated pa lamang ho itong mga presyo na binabanggit at hindi pa ho opisyal na anunsyo dahil magkakaiba rin ang presyo na ipapatupad ng mga kumpanya ng langis. Pero sinasabing unti-unting paglakas daw ng demand sa merkado ang pangunahing rason ng aumento sa pandaigdigang halaga ng produktong petrolyo. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga nag-aabang ho ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies ay nananatili ho. Ngayon ay wala hong trading, pero ang palitan ho itong nakalipas na araw ay 50 pesos and 51 centavos ang katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar, 36 pesos 92 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 47 centavos. At ang euro ay 56 pesos 58 centavos. Saudi Arabian rial, 13 pesos and 40 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Para po sa mga Kapampangan, malugod Pasko at masayang bayong banwa sa ating Christmas countdown. 14 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros